Ito na nga pag-usapan na natin na mabilis na mabilis lang. itong mga kaganapan dito sa EDSA. Si uh, partner natin dyan sa SMN na napakapogi, ni si Franco. Ayan. So Franco, ipasok mo nga itong balitang ito. Uh, mga Pilipino sukang-suka na sa pang-aabuso ng Marcos admin versus VP Sara Duterte. Ito po yung mga pagtitipon. Oh, ito yung mga pagtitipon na Nagaganap ngayon diyan sa EDSA and siyempre diyan sa may EMMC. Pakinggan natin tong balita ni Franco Baranda. O oh, ayan, sige, pa-play natin. Ang ginawa ng iba't ibang grupo at taga-suporta ni Vice President Sara Duterte sa EDSA Shrine. Mulat na raw kasi sila sa mga pang-aabuso at panggigipit ng Administrasyong Marcos sa Vice Presidente na wala namang ginawa kundi maglingkod at magservisyo. Si Sina Torno magbabalita. Sukang-suka na raw ang ilang mga Pilipino sa hindi makataong ginagawa ng Administrasyong Marcos laban kay Vice President Sara Duterte. Dahilan kung kaya't voluntaryong nagtipon-tipon araw ng Martes ang iba't ibang grupo at mga tag-suporta ng Vice Presidente sa Shrine Mary Queen of Peace o mas kilala bilang EDSA Shrine. Ito'y upang magsagawa ng prayer vigil bilang... Ayan, so kung makikita ninyo... Uh, nagpunta dyan iba-ibang uh, all walks of life ika eh, nga may kita mo karamihan uh, parang hindi hindi talaga organisado to wala naman siguro organisadong ganyan kita mo watak-watak nakikita -watak. mo na parang may matatanda may mga bata so hindi ko talaga maintindihan kung saan nanggagaling yung sinasabi ng uh, PNP na ito daw ay hakot kung may hakot may nakita ka bang bush dyan may nakikita ka bang ano dyan pare-parehas ng damit may nakikita ka bang uniformity dito sa mga nandirito? Hindi. You have to understand, itong mga taong ito, mga nagpupunta dito sa EDSA, ito na po yung mga dismayado. Ito na po yung mga nabudol ninyo. siguro, ang kinukutsa nila dito is nakakatakot, ang dami, hindi na, ano, parang ang konti-konti naman daw. hindi yun ang problema. Eh. Ang problema doon is, Uh, ang punto natin dito is the fact na meron nang nagpupunta dito uh, vol voluntarily. Ibig sabihin, hindi na talaga masaya sa pamumuno ninyo and this is something that you should address. Hindi ba? Kayong mga politiko, kayong mga nasa Congress, asa Senate, and kayong mga nasa Malacanang, dapat tinitingnan nyo itong mga to, dapat hinaharap nyo itong mga to, at dapat dinidinig ninyo yung mga panawagan nila. Ano ba yung panawagan nila? Are they calling for your resignation? No. They are calling for you to stop what you are doing. And yung, ano ba yung ginagawa nila? Pang-aabuso. Oh stop being like your father. 'Yon lang naman ang pinang uh, ano natin eh. Pinangangahawakan at pinananawagan natin kay presidente Bongbong Marcos. Itigil mo na 'yung pagiging paggaya mo sa tatay mo nang parang isang diktador. At siguro nanalo ka naman sa ka, sa pu, sa eleksyon. Eh sana naman, eh panindigan mo 'yung mga pangako mo. Kaya sana naman panindigan mo 'yung pagiging isang presidente. Ah uh, dapat anuhin natin 'yung 'yung kung ano 'yung trabaho ng isang presidente, kung ano 'yung dapat gawin ng isang presidente, dapat 'yun ang pinoproblema mo. Huwag mo dapat problemahin kung mananalo pa kayo sa 2028. Sobra-sobra na yan. Nanalo na kayo ng ano, nanalo na kayo ng 2022. Dapat, ang iniisip nyo na lang is yung papano kayo magservisyo sa taong bayan. Hindi yung para kayong ano, para kayong mga ganit sa kapangyarihan, hindi pa kayo nagtatrabaho, hindi pa kayo nakakagawa na mabuti sa tao. E iniisip nyo na naman kung paano kayo mananalo. E ang kakapal ng mga mukha ninyo, siguro mas maganda kung ma-addict kayo sa pagsiserbisyo publiko kesa ma-addict kayo sa kapangyarihan, ma-addict kayo sa perang kinikita ninyo sa pamahalaan. Mantaki mo nga naman, when you are uh, elected, As the highest uh, leader dito sa Pilipinas, you have the luxury of everything. Luxury of what? Free food, free shelter, free bodyguard, free gasolina, free travel. Lahat libre, lahat provided by the people. Wala kayong binubunot sa mga bulsa ninyo at ginagastos nyo dyan. Pati yung pinangtutulong nyo, yung mga ayudang ibinibigay ninyo, nakapaskil yung mga mukha ninyo, eh hindi nyo, nyo naman pera yan. So dapat bilang isang Pangulo ng Pilipinas, dapat kayo po ay merong mandato na i-prioritize yung pangangailangan ng Pilipino. Hindi yung mga pangangailangan nyo, pangangailangan ng mga asawa nyo, pangangailangan ng mga kabit ninyo, pangangailangan ng mga kaibigan nyo. Hindi. Ang yayaman nyo na sobrang yayaman nyo na. Tigil nyo naman na yung pagpapayaman. Sabi ko nga, hindi nyo na madadala ang inyong kayamanan sa kabilang buhay. Lalong-lalo na sa hukay. Hinding-hindi yung mga mamahaling relos nyo, mga sasakyan ninyo magagara at yung inyong mga magagandang damit at mga bag. Hindi nyo na yan madadala sa huling hantungan nyo. May papamanan nyo na lang yan sa mga anak ninyo pero hindi niyo yan madadala sa huling hantungan nyo. Kaya dapat yan, ang trabaho ng isang presidente at halal ng bayan ay magserbisyo sa Pilipinas at sa Pilipino. Kaya ito, kung makikita mo itong mga tao na yan, bagamat kakaunti yan, merong galit sa inyo, merong uh, naiinis na sa inyo at meron na pong lumalabas sa kalsada para magpahayag ng kanilang pagkadismaya sa inyo. Anong gagawin ninyo? Dapat i-address ninyo dapat harapin ninyo, ninyo, itong mga ito, di ba? Tapos kung ano man yung problema nila, pakinggan ninyo and then try i-solve. Kasi yun po ang trabaho nyo talaga, eh, I-solve yung problema ng mga Pilipino. So yan, ma maaaring konti yan, maaaring hindi yan kasing dami ng EDSA Revolution ng panahon ng tatay mo. Pero kapag ka nagtuloy-tuloy at mukhang magtutuloy-tuloy pa itong uh, pang-oppress mo, actually hindi lang nga uh, mga Pilipinong ino-oppress ninyo eh. Ino-oppress ninyo yung una, malayang pagpapahayag, suppression ng malayang pagpapahayag. Tinanggalan nyo ng fran franchise ang SMNI na isang news outlet. Tinanggalan nyo para hindi na makapagbati ko sa inyo. So, dun, ginawa na ng tatay mo yan eh. Ginawa na ng tatay mo yan. Alam mo, isang magandang ginawa ng tatay mo, yung tanggalin niya yung judiciary at saka yung legislative na dapat mangyari dito sa Pilipinas ngayon. Kasi may nakausap nga ako ng mga uh, personalities, ang sabi nila, dito daw Pilipinas, hindi nakaya itong ayusin ng mga pa isa-isang magagaling na presidente lang. Kailangan baguhin yung buong sistema ng pamamahala at ng pamahalaan natin para talagang kumbaga ethnic cleansing ang kailangan nito eh. Kailangan talaga ma ma-durog itong current na sistema, palitan ng bago. Para mas maging matibay. O, oh, di ba? Grabe na nilang kawawain ng mga Duterte. Actually, sabi ko nga sa inyo, not just the Dutertes. Hindi lang naman tayo umiikot sa mga Duterte. Tingnan natin yung nangyayari sa bayan natin as a whole. Huwag lang tayong nakatutok sa ginagawa kay VP Sara. Maganda yung yung uh, punto ninyo na kung kaya nilang gawin kay VP Sara, mas lalong kaya nilang gawin sa ating lahat. Kasi sinubukan na nila kay Pastor Apollo Kiebuloy, eh. ginawa nila kay Pastor Apollo, nakakalusot sila. Kaya ngayon ginagawa na naman nila sa pangalawang pinakamataas na pinuno ng bayan natin na hinalal ng pinakamaraming Pilipino sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas. Kaya tayo, hindi tayo nananawagan ng revolusyon pero nananawagan tayo ng pagtitipon baka sakali kung sama-sama ang ating boses, collective yung ating efforts, baka sakaling marinig na mga punjajaan sa gobyerno na wala nang ginawa kundi magpayaman, ibulsa ang kaban ng bayan, nakawin ang pera ng Pilipino, gutumin ang mga Pilipino, abusuhin ang kanilang mga kapangyarihan. Suporta kay VP Sara dahil sa political persecution at harassment ng administrasyon. Emosyonal naman ang isang gina habang naglalabas ng kanyang sentimiento sa hindi tamang ginagawa ng administrasyon lalo na sa mga may hirap na Pilipino. Kaya hindi lang ang mga Duterte ang kanilang inaapi at tinatapakan, kundi pati ba, na bayan. Exacto, yun yung sinasabi natin na this is not just about Inday Sara. Ako, maiinsulto ako kung sasabihin natin na I'm going out because um uh, kinakawawan nila si Inday Sara. Hindi dapat ganun ang mentality natin. Inday Sara is also a Filipino. She's the second highest uh, leader in our land. Pero ito yung sinasabi ni Ate na hindi lang mga Duterte ang kinakawawan nila. Pati ang sambayan ng Pilipinas. Buo, buong Pilipinas ang kanilang inaabuso. So wag so ako, ako siguro kung pupunta ako diyan not because I support the Dutertes. That is a ano, kumbaga that is a fact already. We support the Dutertes. Pero kung pupunta ako diyan, pupunta ako diyan dahil hirap na hirap na ako at ayaw ko na yung ginagawa nila hindi lang sa mga Duterte kundi sa buong Pilipinas. Yun ang ano, yun ang maganda sa sinabi nito ni Ate na hindi lang mga Duterte ang kanilang pinahihirapan, pati tayong mga Pilipino. Sabi ko nga sa inyo, ako, we are able. The Banateros Brothers, we are all able. Kaya naming mabuhay, kakain kami ng dalawa, tatlong beses sa isang araw, uh, kahit papaano may kinikita, hindi kami masyadong apektado na itong uh, paghihirap. Pero papaano yung mga hindi able? Papaano yung mga kababayan natin na mga single mom? mga kababayan natin na mga nasa ilalim ng tulay, mga kababayan natin na kahit gumraduate ng high school, hindi makakuha ng trabaho rito para mapakain yung kanilang mga pamilya, mga nasa probinsya, mga magsasaka, mga mangingisda na wala silang kaprograma programa Hindi ba Mindanao na naiwan na? Backwards talaga ang Mindanao mga bossing. Walang ano, improvement whatsoever. Ang nag i lang sa Mindanao, yung buhay ng mga magnanakaw na mga congressman, mga gobernador at mga mayor na nandiyan dyan. pero if you're gonna look at yung mga ano, 'yung pumunta kayo sa Mindanao, pumunta kayo sa mga iba-ibang lugar sa Mindanao, you will see na talagang mahirap ang Pilipinas. Mahirap, hindi talaga hindi abot ng teknolohiya, pumunta ka sa ibang lugar, wala nang signal. Ipinangako din niya ni Bongbong Marcos eh, 'yung internet sa buong Pilipinas, natatandaan niyo? Ipinangako niya yan, yung internet sa buong Pilipinas. Ano na nangyari? Di ba wala pa? Gano ka importante ang internet sa Pilipinas? Sabi siguro ni Bongbong Marcos, ano, huwag nating totohanin yung internet sa buong Pilipinas. Kasi pagka nagkaroon ng internet sa buong Pilipinas at nagkaroon lahat ng mga Pilipino ng access sa YouTube, patay tayo ababayaan natin na ano sila na, na yung mga nasa liblib -lib na lugar na wala silang mga wala silang internet para ang mapanood lang nila mainstream media kasi ang mainstream media mga bossing kasapakat nila o kasama nila sa sindikato ng pambubudol nila kaya lahat talaga ng ipinangako nila palpak mag-isip kayo ng ipinangako ni Bongbong Bong Marcos mag-isip kayo ng pinangako ni Bongbong Bong Marcos na natupad na 'di ba? Scientist daw siya. Mahilig daw siya sa science. Pero ano na bang advancement natin in terms of technology? Wala. Nung panahon ni PRD, inaddress niya yung problema natin sa internet. Tandaan niyo, dahil sa uh, sakim etong buwisit na ano, sakim etong smart globe, 'di ba? Sila na lang nagpapalitan. Tapos madalas pa wala ang ginawa ni PRD. Nag-welcome siya ng third player third, fourth player para lang magkaroon ng competition dahil nga sa tagal na panahon nagko-compete itong dalawa lang na kumpanya na ito hindi na nila inimprove yung services pinababayaan na lang o oh, kumbaga tinatanggap na lang ng mga Pilipino yung ano kung ano yung serbisyo na may offer nila pero wala silang serbisyo na ano na parang pabor sa mga mahihirap na Pilipino tinanin nyo noong panahon merong mga unli internet remember? sa mga sa mga plans ninyo meron kayong makukuha na mga plan na mga unli internet. Imbis In na sana mag-improve yon, murahan nila yung unli surfing na yan. Tinanggal nila sa serbisyo nila. Tinanggal meron pa ba dito na mga naka-unli internet? You have to ano pay a load sa Smart ko meron kang luma na SIM card, meron pa yung ino-offer na unli internet on unli surf. Tapos, it will cost you around 599 to 699 for you to avail it. So, imagine mo, ganun ka mahal. Di ba? ano ganun kamahal mga bossing yung ano yung internet sa atin so ano pa yung mga ipinangako nila sa Pilipino napakarami sobrang dami ng ipinangako nila sa bayan natin so, alam mo sa totoo lang hindi, hindi ko nga maintindihan bakit ang dami pa rin nag -e enjoy na mang troll samantalang alam naman natin for a fact na talagang alam na alam nila oo na hirap na hirap na ang bayang Pilipinas eh hindi ba o sige ate turuin mo yung iyong pagtangis mahihirap. So, ano ba ang gagawin pa natin kung ipagpatuloy natin ang administrasyong bulok? Basura pa sa lahat ng basura. Ipaglaban, dapat ipaglaban. Huwag natin hayaan na sila ang magwagi sa Bansang Pilipinas. Ang may darapatan lang mamuno para sa bayan ay ang mabuting mamamahala, mamamalakan. Dapat. Deserve nating mga Pilipino. Mantakin mo ah. Pinahirapan na tayo ng ibang lahi, mga bossing. Pinahirapan na tayo ng mga Espanyol for 300 some years, 400 years, kinaman nila tayo mga alila. Pagkatapos nila, mga Amerikano naman ang uh, kumawawa sa atin. Pagkatapos ng mga Amerikano, nagkaroon tayo ng kunyaring independensya, biglang nagkaroon naman ng mga Hapon, kinawawa. Ang daming sumakop sa atin, ang daming kumawawa sa atin. Ito ang pinaka nakakainis. No nagkaroon na tayo ng finally, nagkaroon na ng order sa mundo at nagkaroon na tayo ng Republika, yung mga dating inaabuso, ngayon nang aabuso na. Buti sana kung ibang lahi inaabuso natin. Hindi. Ang inaabuso natin, tayo-tayo rin. Yung mga iniwan ng mga Espanyol, ng mga mayayamang pamilya dito sa Pilipinas, hanggang ngayon sila pa rin ang namamayagpag. Hanggang ngayon sila pa rin yung may-ari. Tila, tila mo may-ari ng Pilipinas. Na hanggang ngayon, kinakawawa pa rin tayo. Buti pa noon, ibang lahi yung kumakawawa sa atin eh. Buti pa nung panahon ng mga hapon, ibang lahi yung gumugulpi sa atin. Ang nakakalungkot is yung kaparehas mo ng ethnicity, kaparehas mong Pilipino, yun ang gumugulpi sa'yo at yun ang gumagahasa sa karapatang pantao mo. Yun ang masaklap. Umiiyak na si ate, sabi, ko nga, sabi nga nila eh, nalagpasan na. Kasi sabi nila after, after, ano, after BB, uh, Marcos Sr., palpak na yung presidente niyan puro palpak. Natapos lang yan noong panahon ni PRD. Kahit pa paano, naka umalwa ng buhay natin. Pero ito si Bongbong Marcos, imbis na may compete siya sa, ano, sa galing ni PRD, nakipag-compete siya sa katangahan ni, ni, ano, ni Pinoy. Nakipag-compete sa katangahan ni Pinoy, nakipag-compete yung corruption niya sa corruption noong panahon ni Gloria kasi corrupt din talaga yung panahon ni Gloria. At yung mga administrasyon pa paatras, Saan ka naman makakita ng ganyan? Usually, kapag naging presidente ako, makikipag-compete ako dun sa ano, you know, pinalitan kong presidente. Kung ano yung mga ginawa niya. If not, kung, kung hindi ko kayang tapatan or kung hindi ko kayang higitan, at least man lang tatapatan ko eh. Pero ito, hindi. Exact opposite, mga bosing ang nangyari sa bayan natin. Pilipino na rin ang mga taga-suportang iligal na pag -cite in contempt ng mga kongresista sa Chief yes. of Staff ng Office of the... May nakausap ako dati na nag-BBM. Si Sing Sisi, si. yung iniiwasan nating mangyari kay leni yun ang nangyari ngayon. Alam mo, ako, I I'm believing now na baka nga eh, baka nga mas okay pa eh. Mas okay pa si leni Robredo eh, na maging presidente. Oo, sa totoo lang, mas okay pa siguro kaysa dito kasi ito totally wala talagang wala talagang sariling desisyon. Wala talagang sariling utak. Sumabay so si Lenny Robredo, ganun din naman, sungaw din kumbaga sa Tambucto, uh, wala rin wala rin namang ano, wala rin namang pa palpak din naman na vice president. Pero kung titingnan mo, sa tingin ba ninyo, sa tingin kaya ninyo kung si Lenny Robredo presidente, ganito kaya ka balasubas ang bayang Pilipinas. Sobrang balasubas nito mga bossing. Sobrang balasubas nito. Alam mo si PRRD nung first three years ni PRRD sa pamumuno, ang nirereklamo nila yung human rights violation, yung extrajudicial killing. Kasi sobrang nagtrabaho si PRD. Inubos sa unang tatlong taon, inubos talaga ni PRD yung mga addicts sa Pilipinas. nirereklamo siya doon sa ano, gobyerno at doon sa pamamalakad na ipinangako niya no nangangampanya pa lang siya. Ito ito matindi. Nirereklamo sila dahil mga magnanakaw sila. Hindi sila nirereklamo dahil doon sa mga pagbabago sa batas, pagbabago doon sa nakagawian. Hindi eh. Inirereklamo e sila dahil doon sa pagnanakaw nila. Umpisa pa lang, isang buwan pa lang, dalawang buwan pa lang, ano nangyari? Nagkaroon na kagad ng iskandalo sa asukal. Tatandaan nyo, tapos natanggal si Vic Rodriguez. Natatandaan nyo, unang dalawang buwan ha? Kaya ngayon, sabi ko, una pa lang, corruption na kagad. Yung, naging ano, yung binati ko sa kanila. Corruption kagad. Ka Kay PRD, unang tatlong taon, anong binabati ko sa kanya? Masyado kang marahas. Masyadong madugo yung ano, war on drugs mo. Unang tatlong taon. Yun ang nireklamo nila kay PRD. Pero balikan mo nung kampanya, balikan mo nung mga debate, anong ipinangako, ipinangako ni PRD sa Bayang Pilipinas? Lilinisin ko ito, pinilit nyo akong tumakbo, wag kayo magre-reklamo, magiging madugo ito. O naging madugo yung tatlong taon, hanggang ngayon, ngumangak-ngak sila. O pinangako ba ni Bongbong Marcos na mangungurakot siya? Hindi. Ang sabi niya, sa bagong Pilipinas, sabay-sabay tayong aahon. Meron na bang umahon sa inyo? Ang umahon pa lang, etong mga congressman, etong mga vloggers nila, etong mga general at mga kaibigan nila, wala pang umahon ni isa sa inyo. Dito sa Amerika, lahat ng mga minute ko dito, binoto si Bongbong Marcos. Binoto si Bongbong Marcos, mga bossing, halos lahat. Mantaki mo, 31 million. dami nun. Yung mga ano dito, yung mga dual citizen dito, bumoto sila. Bumoto sila kay Bongbong Marcos, pero lahat sila gustong umuwi sa Pilipinas at gusto daw nilang pagsasampalin sa sobrang inis nila. Ganun nakamuhi ang tao sa mga nasa gobyerno ngayon. Vice President na si Undersecretary Attorney Zuleika Lopez. Ang nila hindi na in aid of legislation ang ginawa ng mga kongresista Nawala wala namang nagawa sa bansa kundi puro pagdinig at pangongrap. Masyado na tayong pinupolitika ng gobyernong ito. Kung iisipin nyo po, wala naman po tayong mapapala dyan sa mga Quadcom investigation. Wala po tayong mapapalang kabutihan. Pero bakit dito sila tumututok? Hindi nila kinututukan ang problema ng ating bansa. Hindi nila tinututukan ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Hindi nila tinututukan ang pagtaas ng ating kuryente, ng ating tubig. Nakakalungkot isipin, akala natin aahon tayo kapag si BBM naupo. na upo. Pero nabudol-budol tayo. Ang dating kadena si Jeffrey K. Excellence ay binigyang linaw ng aktibidad ay hindi para mag-alsa, kundi pagpapahayad ng solo o binang mamamayang Pilipino tungo sa nagaganap na malubhang pangaabuso sa kapangyarihan at iso ng malalang korupsyon ng administrasyon. Ang pangaabuso ang ginagawa ng mga kongresista ay tila sinasang ayunan pa ni Marcos Jr. Patunay dyan ang pagiging bingi at bulag dito sa nangyayari sa bansa, lalo na sa panggigipit nila kay VP Sara. So there is now a fractured government. Sino nakikinabang dito ngayon? ang nakikinabang dito ay ang mga totoong kalaban ng Estado at gobyerno. Yes, yung mga NPA. Ang gusto ng NPA, mga bossing, magulo ang Pilipinas. Ayaw nila ng maayos na Pilipinas. Kaya nagtatagumpay ang NPA. Nagtatagumpay yung mga dating dinurog na ni PRD at ni Pastor Apollo Hibuloy. Tandaan ninyo, ang gumastos ang simbahan ni Pastor Apollo Hibuloy ng halos 2 milyon. Kung hindi halos, baka 2 milyon or more para lamang malabanan natin ang insurhensya at malabanan natin yung mga ano sa Pilipinas etong mga uh, komunista sa Pilipinas ang gusto niyan mulat mula pa guluhin ang bayan guluhin kahit sinong presidente nagrarally mga yan pero nagtagumpay na sila ngayon nagrarally pa ba sila nagrarally pa ba yung mga uh, makakaliwa hindi na bakit kasi nagtagumpay na sila at long last napasok na nila ang gobyerno at long last namamayag pag sila. Kaya sabi ni Ka Eric, nakakalungkot dahil yuong gusto ng mga komunista, yuong ilang dekadang nais ng komunista na magulo ang bayan natin, ayan na nangyayari na mga bossing sila. Ang uh, talaga namang nakikinabang ngayon dito sa mga nangyayaring ito sa kapaligiran natin. Ang CPP, NPA, NDF na mga operatiba nila sa mukha ng Partylist ginagamit ngayon as attack dog and political operators na pinupunduhan nila Martin Romaldes ang mga dating kasama namin na nasa CPP, NPA, NDF kagaya ng convicted criminal Sabi nito, dapat may malaking placard bawat angulo sa isyo ng gobyernong ito para pag na-cover ng mainstream media yung palagi ang makikita nila Yun na nga ang sinasabi ko R.O.M.B na ito po ay nagpunta ang mga tao dyan, ang placard nila, yung sarili nila. Hindi tayo katulad noong mga organisado na mga ralista. Ito po organic. Kaya nga wala silang mga placards eh. Kaya nga wala silang mga banners. Kaya sila walang mga t-shirts na pare-pareho. Kasi organic ito. Kaya yaan yung magpapa, magbibigay ng pap Ah, uh, pagpapasinungaling. Doon sa sinasabi ng PNP na yung mga tao daw na ito ay hinakot at binayaran. Hindi totoong hinakot at binayaran ng mga 'to kasi kung hinakot at binayaran ng mga ito, meron silang pondo. Sana man lang meron silang pare-parehas na placard at uh, mga ano, mga sign signages. Wala eh. Wala talaga nakita mo. Ang mga nag-o-organize lang nito, yung mga vloggers, yung mga followers ng mga vloggers na nagko-content patungkol sa mga kapalpakan ng gobyerno, nandiyadyaan sila. Meron bang mga nag a sa kanila? O, oh, dito tayo. O, oh, buuin natin to. Wala. Wala. Ano lang sila? Sama-sama lang sila na nandiyadyan na nagpapahayag. Hindi organisado ito. O, hindi organisado ito, mga bossing child abuse ang kaso niya, pero hindi nakakulong. At siya pa ang ginagamit na maglabag sa karapatan ng mga individual na tao. So kanino pong kasalanan kung bakit lumuluba ang krisis sa politika na nagre sa paglalim sa krisis sa ekonomiya? Iyan ay kakulangan sa pamumuno ni Mr. Marcos. Pero ang tanong ng karamihang Pilipino, bakit nga ba ginigipit ng administrasyon si Vice President Sara Duterte ayos sa isang political writer na si Tio Moreno? Ito ay dahil banta si VP Sara sa kanilang mga personal na interes. Kabilang dyan ang kanilang hangarin sa pagtakbo pa sa mas mataas na posisyon sa 2028 at alamak na korupsyon sa gobyerno. This is a political persecution. You should remember na if election will happen tomorrow morning, definitely Sarah will win. 'di ba? So 'yan yung tinitira nila because nga balakid siya sa lahat ng problem. Kusti nito ang panggigipit ng mga kongresista hindi lang kay VP Sara kundi maging sa mga simple at ordinaryong empleyado ng Office of the Vice President. Punto niya, wala nga raw nagawang magandang programa ang mga ito at puro pamumudbud ng pera para sa kanilang personal na interes. Dismayado rin ito sa mga ahensya ng pamahalaan na nagpalabas pa ng press statement laban kay Vice President Sara Duterte. It's heartening. if you look at the constitution ba? executive legislative and judiciary vp sara is part of the executive department she is the second highest official in the country she should be treated the same as how they treat the president of the country it's just so happened na may threat na to life of vp sara pero silent nsc silent ang pnp silent ang AFP walang sinabi si Marville, walang walang sinabi si browner Nakakalungkot daw is... Oh, speaking of Browner, ano nga asahan mo kay Browner? Eh, pinsan niya ni Teddy Bagilat. Si Teddy Bagilat, mga bossing, tatandaan niyo yung Uh, hardcore na dilawan si Teddy Bagilat, di ba? Yung igurot na kongresista, tatandaan niyo, pinsan ni Browner yun At di umano, ito si Teddy Bagilat konektado sa ano, sa mga aktibidades nila ano, Franz Castro. Oh, so paano 'yun? Di umano ha, di umano itong si Teddy Bagelat. eh uh, makakaliwa tapos yung pinsan mo AFP chief. Ang ah, ina, conflict of interest 'yun. Conflict talaga 'yun sa paniniwala. Takin mo mag-ano sila, magka magpinsan sila. What do you expect? dito kay ano dito kay uh, Browner kung yung ang niya na makakaliwa hindi niya mapatino hindi niya makumbinsin na makipag-cooperate sa gobyerno makakaliwa di ba so dilawan dilawan to si ano si Browner spokesperson niya ni Pinoy nung AFP nung panahon ni Pinoy so dilaw yan ano ini-expect mo diyan di ba magsisilbi yan si Browner doon sa nagbibigay sa kanya na magandang buhay ngayon. Doon yan magano, doon yan mag, ano, doon yan mag uh, Sa taumbayan? Constitution? Anong paki niya? Anong paki niya sa konstitusyon? Magsisilbi yan doon sa amo niya. Yun lang yun, plain and simple. Kaya nga sabi ni PRD, hindi ako makikipag-usap sa mga general general na yan. Lahat yan kargado na yan. Oo, kargado na yan. At kinargahan nga nila, pati media. Pati nga mga vloggers, kinargahan nila. Eh. Lalo pa kaya yung mga official ng pulis at tsaka at ng militar. I'm sure, kargado na yan. Pupunta ako doon sa mga hindi nila kinargahan. Sino yon Yung mga, ano, lieutenant colonel pa ba Yung mga walang, wala pang bilang, ika nga. O, pero mas marami sila. At feeling ni PRD, mas patriotic sila. Kasi sila yung mga nakikipagbakbakan sa bundok. Dahil sa duty to protect the country and the constitution. Yun yun, mga bossing. Pupunta, pumupunta si ano, si PRD, pupunta siya doon sa mga uh, sundalo na hindi pa nakorap. Doon sa mga sundalo na ipinapadala nila sa bakbakan habang pakuyako ako yung mga amo nila at ipapakita niya kung ano ang estado ng bayan natin. And according to the constitution, dapat nilalabanan ng Uh, mga sundalo ang kalaban ng gobyerno. Ano ba kalaban ng gobyerno? Bukod sa ano? Bukod sa uh, NPA. Ang kalaban ng gobyerno, corruption. So instead of being part of the corruption, you should fight corruption. Yun yung tamang gawin. Yun yung sinasabi sa training ng mga sundalo at polis. Hindi ko maintindihan dito sa polis kung bakit ganyan. CCP na bagamat sumusunod lamang ang mga nabanggit na maahensya sa kanilang mga matata sa opisyal sa gobyerno, ngulit nagiging tuta dahil sa pagiging bulag nila sa pang-aabuso kay VP Sara. Kaya ang ginawang prayer vigil sa Edsa Shrine ay patunay lamang na na ang mga Pilipino sa maling ginagawa ng administrasyon. Paglilinaw din ni Moreno na mga pumuntang taga-suporta ni VP Sara ay hindi bayaran at voluntaryong pumunta upang sumuporta. Nanawagan din ang mga ito sa iba pang mga Pilipino. Tama, sinasabi ni Putragis, Wag kayong bakla. Military and police, if you know na inaabuso na tayo, pati kayo damay dyan. Huwag kayong bakla. Stand up and at least call them out. Call them out, you have the numbers. They only have the ranks. Meron lang silang mga rango but you have the numbers. Tawagin nyo sila at sabihin na we should not cooperate with what this government is doing. Tama yung sinasabi ni PRD na, Oy, papa, ano pa ba kayo? Okay lang sa inyo? Nakikipagbari lang kayo sa bundok? Nakikipagbari lang kayo sa mga komunista? Sa mga terorista? Okay lang sa inyo na yung naglilid sa atin sa bug? Di ba? Kayo, bawal kayo magdroga, dinadrug test kayo. Tapos itong mga naguutos sa inyo, yung mga bossing ninyo, Ayaw magpa-drug test dahil sabog? Okay lang sa inyo yun? Kasi kung okay lang sa sundalo at pulis natin yun, wala na talagang kwenta tong Pilipinas. Wala na, wala ka na dapat irespeto sa bayang Pilipinas. Kung tumindig sa tama at suportahan sila, sakit nilang hangarin laban sa abusadong gobyerno. Inaasang magtatagal ang prayer vigil sa naturang lugar hanggang sa biyernes, nobyembre 30 para sa Dios at sa Pilipinas kung Ayan so maray-marami salamat din sa report niya sa Ayan naman yes! walang inuurongat pag dama balaktakan pag mali ay papanatan uh, uh, yan ang banatero spanas ng ordinario pilipino banat ko sa'y walang makakaawan Walang inuurungan, banateros ay tinutulungan Mga ordinaryong Pilipino, bawat mali tinututukan Handang ituwit mga baliko, kasagutan